Nagcha-charge ako eh. Pugak, Wenzel. Salamat sa pagdalaw. Oo. Ready na ba? Saglit lang, wala pa akong nagcha-charge pa ako dito. Dalhin ko dyan yung telepono ko. Marius. Dito na lang. Dilipat. Dito na lang. Nag-open ako, nagla-live ako eh. Nagla-live ako, nag-open ako. Nagla-live ako. Ay, nako. Punta ba ako dyan? Oh, si Tahong. Tahong. Naka-live ako. Di kita kinukunan. Mag-ano kami, mag-chai. Ay, hindi naman mo para ano sila Pugak. Hindi, nandito na si Pugak. Ala, kaya narinig ko. Narinig mo, Pugak? Hindi, ba't nandiyan yan? Di ba ano yun? Hindi kasi yung kasama ko, Pugak, gusto niya yung pangalan mo, Pugak. Ganon. Sorry! Ganon. Hi, Pugak, how are you? May singer ka pala dyan, Ate Ima. Kumakanta ka ba? Mag-chai daw kami, tinawag niya ako dito sa kitchen. Ayan. Pugak, hinahanap ka. Tawa si Pugak na, oh. I'm fine. Kasi nalala ko yung pangalan niya eh. Oo. Manood sana tayo ng TV, hindi na nga naka-open, oh. Ma'am Ara. Salamat. Napahiya daw yung kasama ko. Hindi. Ano pala, biro yun si Pugak. Tawa ng tawa yan. Ano yun? Tawa ang bidi-bidi. Ito naman, dinamihan ko na nga. Ha? Taga saan si Pugak ka, Tem? Anong probinsya ni Pugak? Diyan sa Saudi si Pugak. Hindi, sa Pilipinas. Kumusta ka na, host? Ito, kilang host. Jolie, Ma'am Jolie. Tamsak ate, salamat. Sal, hello sis Ara. From Sal. Big love shout out to all from Julian Mikael. Pugak, taga saan ka daw sa atin sa Pinas? Work pa ako, Ate Ima. Okay. Ha? Hindi nga, nakasabay daw niya yung dalaga. Sino magbabayad ng taxi? Pakuha mo dito. Pakuha mo dito. Ha? Oo nga, isin mo pa location.
Gibibas, hi from Jolie. Sunduin mo ako. Gibibas, Ara. Apa kabar? Ara Wala, an saliwari pa rin. Elos vlog. Hi and hello to all from Wala po, takakot, bobo. Jolie and Michael. Di kita niya away. Sis Ara. Konti ka lang tayo ngayon away. Julie. Patayin ko mo telepono ko. Ara and Elos vlog. Julie, hi. Hi Julie from Gibibas. Yan, may gwardiya na. From Pugak. Kabar baik sis Ara. Gibas. Lynn. Hello. Alam niyo, hindi ano yung ano ko may tupak yung cellphone ko. Kabsat. Hano vlogger. Road to 1. Wow. Road to 1,000 to, ano? 2K. Ano? Yes. Sabihin pa niya, tama bobo, kaliwali. Kaliwali pala, ba't ang pumunta dyan? Kaliwali din. Patayin ko. Na naman. Rain Inok, ano, lagyan kita ng moderator. Ano? Wow. Ugak. Support my What's our please from Hano. Hano connect them. So they will support you. Bakit ako bang atat pumunta dyan? Hindi man ako. Gagalit ka naman. Ito yung makatabi niya, ano ba? Narinig mo ba ako nakaway? Guys, connect each other. Naka-grade na siya. Bilis. Oo nga, dati. Ang ano niya Ang dali kasi masipag siya. Tama yun, masipag siya. Namamalimos. Ugak, namamalimos siya. Palaging ganyan, nagdadrama. Yung bisita. Na pinapalaki niya yung bahay niya. Ngayon, baka mamaya abutan ka niyan, Pugak, abutan tayo ng Ang sipag niya, nakikita ko palagi sa ibang ilis yan. Ito si Pugak, mahilig sa tatahan. Tahong niya. Saka saan ba? Pilipino? Oo. Saan? Pugak, saan ka ba sa Pugak? Mindanao? Bisaya ka ba? Kapatid? Mega love shout out Julie and Michael from Pugak. Di ba na ako shout out ni Pugak? Baka marinig ni Corazon yung hindi, yung ipalarinig ko yung nag-shout out sa'yo, baka. Patay na. Hindi nga, yung nag-shout out, nandun pa rin, nakarecord yun. Ay, yung kahapon. Oo, sa last. Kamakita niya, manggalay ito siya.
Alam nila mawain ang oo, mawain ang mga Pinoy. Tama ka, kapatid Pugak. Nilulusob nila mga ano, yung mga lahi na vlogger. Nilulusob nila yung mga Pinoy. Yung mga Pinoy naman, sige, bigay diyan. May magbigay ng 20, 10. Nabigyan ko na yun eh. Si Hano. Wala na akong maibigay. Kundi views na lang. Watch. Waray! Waray, waray! Waray, waray. Ang tawag sa imo. Sa akon, sabi Sa nga. ako. Tabakbakan. Ano ba yun? Waray, waray. Ano ba waray? Ano ba ang waray? Hindi ko alam kung... Waray, di ba sa ano yun? Ano lugar nga yung waray? Bagong Pilipinas. Mega love shoutout po. Salamat, Bagong Pilipinas. Sa ano? Waray, General Santos? Mag- Ano ba? Waray sa ano yun, na Bisaya yata. Yung hipag ko na asawa ng ano, waray yun. Tatapang ang waray. Ate. Waray, waray. Oh, Ayoko bakit na. si Pugak hindi matapang? Baka bugbugin ako ng bugbog. Nagbubugbog. Hindi ah. Waray. Wala ko, bugbugin niya ako sa pagmamahal. Eh, baka ibang bugbog gawin niya sa akin. Drop your links. Baka mamaya na nakakain na yata akong uod, Lord. Wala rin. Okay na yan. Luto naman yung uod eh. Ay, garutay ka. Baka may laman itong ano ah. Paano mo kasi makikita eh, diyan ka nakaano sa ano live mo. Bakit eh, dami na yung chat. Tayo nakahayop ka, animal ka. Huwag ka pumunta dito kahit kailan, nakakasawa ka Adi talaga. sige. Lumalapit ako sa'yo, animal ka, nilalayan mo ako. Gusto kong pumunta dyan, maghintay ka. Eh kasi sabi mo sa akin, eh kasi Frank sabagay, marami Castro. ka naman talaka dyan. Salamat sa pagbisita. Galit na guys. Galitin mo. Kasi sabi mo kaliwali. Kaliwali. Hindi naka-open yung Sabi ko, TV. Sa'yo, sunduin mo ko. Natatakot ako, mag-isa ako sa taxi gabi. Natatakot ako mag-taxi mag-isa. Alam mo naman na di ako nagtataxi, di ba? Na mag-isa. Okay lang kung araw. Alam mo naman, Guys, ano, gabi. upcoming, ito na nga si Ma'am Jolie. Sige na, pin natin. Walang mag-ano, eh, di. Guys, patusok sa nakapin. Hano watching your video. Ayan. Hano, see your video. watching your video. All about food, sabi. Mega love shout out. All about food. Hi, from Sis Jolie. Jolie Michael. Superman. Lumalapit ako sa'yo, animal ka, nilalagyan Tawa si Ma'am Jolie.
sana sira na mood ko. Salamat na lang. Wala na. Okay. Sabi ko, okay. I-ano ko nga yung ano, saglit. Para enjoy. Enjoy. Galit, galit na galit. Nilalapit ko yung loob ko sa'yo, tapos Hindi talagang ganyan lang na. nilalapit loob mo. Good morning, David. David Lin. Morning ba dyan? Okay, saan mo in-order yung ano ng cellphone mo stand? Sa ano yan? Sa ano online? Sa online. Saan? Sa online, sa Facebook. Dami nang ma-order. Tagal na yan. Init. Blessing. Like it. Thank you. All about Mega Love shout out from Superman. You in Yahoo. All about food. Kaya ano, hindi ganun lang yun din. Hindi yan ano. Kasi wala ka sa ano eh. Diba? Wala naman ako, pati tatamad ako. Tatamad ako. Tama Tapos din. bukas ang gagawin ko. May bisita tayo. Pagpunta dito, May bisita ihatid tayo. ako. Taxi Alam, na naman. patusok sa nakapin. Wala, bakit mo ako tutusukin nakaping? Tusok, ibig sabihin yung ano nila. Samsa. Hindi mo nga talaga naman. Hindi nakakaintindi yung kasama ko dito kasi ano, hindi siya vlogger eh. Kala ko tusok kung anong tutusukin. David, take care and blessing. Wait your turn. Okay? May kumakain ng ano. Pugak. Tusukin mo yung nakapin. Ay, tapos nga na pugak. Tusukin mo nga yung nakapin. Nakapin, si Ma'am Jolie. Si Hano nandun sa kabila. Si Superman at Pugak nagkakasundo. Kala ko lumilipad. Mag-ano yan, mag-amo. Mag-idol yan. Ma'am Jolie, mag-idol yan. Kulasa ng Rian. Hi sis. Salamat sa pagdalaw. Salamat sa pakaway-kaway. Ano, ito na lamang, ito na ang dinner natin? Yes.
Tignan ko nga kung tapos na yung ano ni ano. Patapusin na natin. Konti na lang. Hano vlogger nandun sa kabila. O, tignan nyo. Dami niyang ano. Daig pa kayo, oh. Dami niyang views. 6 days lang. 6 days lang, oh. Dami niyang views, oh. Masipag siya. Masipag siyang mangikapit bahay. Wala sigurong trabaho. David Lin, Dan, from Ma'am Jolie. Captain America. Tapos na si ano. Meron pang konti. Ito ring isa, oh. Sipag din ito. All about travel. Malamig na yung ano ko. Gatas ko. Alam mo kanina pa ako kumakain nito. Hindi pa mabubusog. Wala, ano lang ito, nilaruhan ng ano eh. Tatang kilo nito eh. All about food. Ay, all about travel ba? Kaya tayo mamaya. Ano? Ano ba siya? Pag nagamit siya, sunod-sunod ang mura niya sa akin. Hmm. Ano ako ba siya? Ano nga, dinutunan mo. Samantalang si Puga. Ay, Puga. Samantalang si, ano pangalan? Tupa. Tupak. Eh, magkaparehas naman na, oh. Tupak. Tupak. Namaskar, my friend. Please. Ayan, nakawatch na all about food and travel. See your video. Nakawatch na. Importante ngayon ang ano, watch, views. Yung subscribes, ayaan nyo na yung subscribe kasi ano, madali lang yun. Marami kang naiipong subscribes. Kung wala namang nanonood, di useless din. Diba? Kaya importante yung ano, ibigay yung views, watch. Kasi ano, marami pang idadagdag. Magdadagdag siya ng dollar. Yung harang dollar yun eh. Kasi views talaga ang hangad ni Lolo eh. Yung mga nanonood. Si Hano, tignan niyo si Hano. Masipag maglakad. More than 1,000 views kaagad. Lahat ng live pinupuntahan niya, nakikita ko. Pero hayaan lang kasi talagang masipag siya, ganun talagang masipag.
Kabsat. Hi sis! All about it. Salamat at nandiyan ka. Pero, gabing-gabi na. Gabing-gabi na. Ay, mamaya umaga na dyan. Nag-a-update lang si sister. Salamat sa thumbs up, sis. Salamat sa pagbisita. Hindi ayaw ko kumain ito. Maka-addict. Naumpisan mo na itong ngot-ngotin na ito. Ay naku. Halos hindi mo nabibitawan. Kasi ano yung tambutan natin. All about travel. Ay, dran. Ano yung tambutan natin. Ano yung tambutan natin. Si All About Eve. Kabsat Lupi. Ano yung tambutan natin. Huwag mong pansinin niyang si All About Travel. Wala naman yan bibigay. Bakit? Views. Hindi sila nag-views. Ano lang? Ako. Yung mga ibang lahi, Wala. hindi sila nagbibigay. Pumupunta sila sa mga ano kasi, alam mo na yung mga kapot Pilipino maawain kung wala silang ano, bibigyan. Isasalang pa nga yan. Tulad po, isasalang ko Pero mas kung bibigyan ko, wala naman pang ginagawa. Kabsat Ritan, bye. Kumar. Salamat, Kabsat. Tapos na. Tapos na ba si ano? Yes, tapos na. Si ano tayo? Ano gusto mo pang chai? Si ano? Takutok. Ayan ko lang. Dabitlin. Oo, dami lang ganyan lang yan. Kasi wala naman kagalit. Mas ikaw nga ang magagalit. Kasi siya ang may kasalanan. Ara ang Ilos Vlog. Salamat, Ma'am Ara. Sa pagdalaw. Kabsat. Workout muna ako, kabsat. Yes, sige lang. Sige lang, kabsat. Asif Tani Millennial, good night, my friend. I'm from Indonesia. Good night. Lipat tayo doon sa ano? Doon sa sala. Ay, dito pa tayo kakain.
Gago, di kasama mo yung kasama mo, tama. Huwag na. Huwag ka na pumunta. Wala akong pakialam sa'yo. Sira na mo. Salamat na lang. Nakapala sa Hindi, ginaganyan ka kasi alam niya understanding ka. Sa bagay, may tanong lalaki dyan na di mo maiwan. Kung insulto niya. Kasi ito bumagsak. Hindi ka bilibili. Naghihigog ako, gumanon sa ilong ko. Kasi tinatali mo ba kasi? Tinali ko para hindi siya makawala. Kasi masakit ang dulo ng kuko ko. Ako pa ang masama kasi ano pag ganyan. Hindi ko naman lalagay sa sarili ko. Una nga yung lahat-lahat ako pa rin. Naku, si Kabsat. Kabsat, maglaba ka muna. Salamat sa support. Maglaba ka muna, di ba? Magluto ka pa. Ano pa ba? Puga. Tawa-tawa si Puga. Bugag, pag hindi ka nag-i-LS, inaantay ko yung LS mo nga eh. Dapat ganito ka oras mag-i-LS eh. Kaya, ayan. Sa'yo ang time na ito eh, di ba? Puga. Lahat ng kaibigan naka-LS. Karpyo pa, Ate Ima. Ano? Pakarpyo-karpyo ka pa. Ano lang, mag-silent lang, no? Dabi kalaban. Wala na lahat ng mga ano na, Puga. Lahat na ng mga may YouTube, lahat na naka-LS na. Kung magkasabay-sabay, wala. Pero okay lang kung magkasabay-sabay. Dapat marami kang cellphone. Magtago ka, idol po nga ka. Dapat marami kang cellphone pagkanak at diba? Yung ibang ganun eh. Kasi parang mapanood mo lahat. Kung may 5 kang cellphone, o di 5 yung papanood mo.
Hindi, ewan ko do'n, marami na. Nag-a-update lang ako, puga kinuha ko yung oras mo, 'Di ba time mo ngayon? 'Di sana nagkakanta-kanta ka na ngayon. Tiis ka maski na ano, 'di ba, walang dami naman nagnonood sa'yo, 'di ba? Ilipat ko ito doon sa bulaklakin ko, 'di ba? Doon sa bulaklakin. Mr. David Lin is still watching your video. Lipat ako dito sa ano, lilipat ako dito sa salas. Still watching David. Ano, kailang walang ilaw dito. Bongski, Likap TV, Tamsak Dan host, Middle of Shoutout, Sending Support, Likap TV. Maraming salamat, Sir Likap, sa support. Billy, salamat sa pakaway-kaway. Tambay lang, tambay lang, Middle of Shoutout. Salamat, maraming salamat, Sir Likap. Ate Ima, welcome. From Billy. Pugat. Mega love shout out everyone from Bongski Likap. Natawa si Billy. Sitin. Saya ni Pugak palagi Tawa-tawa. Eileen in South America. Hello, Ate Ima. Ano oras dyan? Ano na siya? 8:55 dito sa Dubai. Salamat sa pagbisita kay Ate Ima. Diyan, anong oras diyan sa Amerika? Sis Eileen? Anong oras diyan sa inyo? Tamsak sa live mo.
Salamat, 1 PM po. 1 PM, ay hindi maaga pa, dito ang gabi. Ano, kanta ka? Kanta ka, Sis Eileen? Wala, hindi ako makaano, eh, wala tayong ano, eh, live ka ulit bukas, ng umaga. Hindi ko ma-touch yung ano, lagyan kita ng jacket para hindi ko lang ano yung ano, nagla-live, ano lang ako nag-a-update, update lang. May tupak yung cellphone ko, oh. Bigyan kita ng jacket kaso ayan, ayaw mag-ano. Mamaya ma-touch ko yan, tignan mo. Salamat sa pagbisita. Kapag umaga sana ako nag-ano, ay meron na. Dumadalaw sila ano, sila Alai, sila sister ano, 'pag sa umaga sana. Kaso tulog na ang mga ano, eh. May panalo ka ba kanina, Ate PM mo? Meron. Meron akong panalo. Meron akong panalo sa'yo kanina. Hindi, sinend ko na kay ano, kay Charis. Dami mong palipad nga, eh. Ano, finish yun, oh. Okay, ate, alam niya na. Yun, oo. Hindi ako makapalipad, ano, Sis Eileen. Kasi hindi ko mabuksan yung ano ko, super chatter. Tapos wala pa akong join. Wala, hindi ko alam kung bakit. Ginawa ko ng lahat. May kilala sana akong may ano dito. Ipapaayos ko. Kaya hindi ako makapalipad. Sa GCash ako na lang nagpapalipad. Please subscribe. Tapos ka na, oy. Dami mo na. Itong si Hano, oh. Mga, ano yan, mga bisita-bisita. Pugak. Tawa-tawa. Hano, dan. Ha, ha, ha. Sabi ni, oo nga, ang dami na. Tingnan mo yung views niya, kabsat. Naku, ang daming ano niya, views. Oh, Mr. Kubito, kiss daw, sabi ni Hano. Tapos na si ano pa bang iniintay ni Ate Ems? Ano, vlogger, please connect them. So, they will support you.
Ulit, kabsat, "Hano, I need money." "Hano, I need money. No news to kiss." Kabsat. Baba ng link para ano, Junjun, Litsag, salamat sa pakaway-kaway. Click the sign, dollar. Maski na si ano, kabsat. Ay hindi si ano, click the sign, dollar. Sa akin hindi. 'Pag i-click ko yung dollar ano, 'pag gusto kong magpalipad, click ko yung dollar ko, ayaw. Makukunik ko siya pero walang lalabas na yung mga dollar. Ano siya, may hinihinging code sa akin. Budulin natin. Makipagbiruan ka lang. Ayun po yung ilaw. Ay, hindi naman. Uy, Hano, ba't ano, small na yung YouTube mo ngayon? O, tignan nyo yung ano ni Hano. Ano nang, ano niya? Aapat pa lang ang sub. Ay, hindi. Iba na naman ang lumabas. Binibinta niya siguro yung ano niya. Kasi ito, oh, Hano Vlogger. Apat pa lang ang subscribe mo. Hano. Apat pa lang ang subscribe nito, oh. Oh, kita nyo, apat.
Siguro binibenta niya itong ano, kasi may mga-gano'n, eh, gagawa sila ng ano, radyo, Junjun, Linsag, big love shoutout, Idol Pugag, Negosyo, Julie and Michael. Kasi mahigit ng 1,000 views ay subscribes yung isa, eh. Tapos magagawa na naman siya. Gagawin na naman niya. Mag-iiyak. Mali daw ang subscribes. Ang samo ng mga ano, no? Iba pa rin ang dugo ng Pinoy. Maawain. O, diba? Ito na. Ito naman si Radyo. Ano ba yan? Radyo. Nakakatuwa rin ito. Bakit hindi TV? TV. Ano si radyo? Alam nyo, 3 weeks na ito. Yung live niyang ito. 3 weeks na ito. Magpo 4 months na. Diretso. Pero ang ano niya, subscribes niya, maliit lang. Big love shout out Idol Hano, si Raul from Junjun. Isa rin si Junjun. Uy, si Junjun! Junjun Linsag. Kabsat, iwan ko to. Iwan ko to. Punta muna ako sa pinaka-final game ko. Sige lang, Kabsat. Idol Junjun. Ha ha ha, buwang yan. Lagi sa ba. No? Lagi sa live. Oo. Kagaganyan ginagawa. Yan, yung sila dyan. Diyan sila masaya, eh. Ma'am Julie and Mikael. Luluto ako at Ima. Sige lang, ano, Ma'am Julie. Ganyan din ako, eh. Pag ano, nagluluto. Kaya nga lang, no? Kaya nga idol, eh. Kilalang kilala na. Oo. Kagabi na kay, ano, sis Baita. I love you, sinasabi niya doon kay, ano, ano ba, yung bang parang, ano siya, tawag doon, nagpapaawa ipik. Sige lang, lito lang kayo dyan, yung mga busy. Kasi ano lang naman ito, hindi naman yun. Update lang. Para hindi masira yung ano. Ay, tawa si Pugak, narinig niya yung ano. Sino bang ano dyan? Isasalang. Radyo. Paano ko matatapos yung ano, kung isasalang kita? Isalang kita pero ano, salangan natin tong si Radyo. More than 3 weeks na, magwa 1 month na. Radyo. Oh, ano yun?
Ay hindi sa akin yun. Kay Radyo. Inalis ko yung ano ko, night boat, kasi nag-aaway. Nag-aaway yung night boat ko, kaya inalis ko. Naaway niya yung mga bisita ko dati. Naka-online si boss. Hmm? Parang sinusubaybayan niya ako, pero pag nakikita ko online ako sa ano, nakikita ko mamaya bukas. Sino? Oh, Naka-online ka, sabi? pag nakita niya akong naka-online sa messenger, kanina hindi siya online eh, siguro nakita niya, nag-online oh. Sabi niya naka-online ka? Hindi ko na. Pinak niya yung pinsan ko, diba? Sabi ko sa'yo pumunta sa amin kahapon. Hmm. Pumunta yan si Hano doon kay ano, kagabi. Mary Baita. Sis Mary Baita. Nagpapaawa ipik. Si sis, ano naman, binigyan niya. Ba't ang dilim? Naka-open naman ng ano, ilaw. Hindi ah. Madilim oh. Junjun, matutulog na daw si Junjun. Nakahilata na siya. Sige lang mga ano, kapatid. Di ko naman tayo, masakit yung tiyan ko. Ano yun? You're such a slow one. We believe in me apart. Tignan ko nga si ano, radyo. Kung nakailan na siya. Ay, hindi pala. Nakalabas siya eh. Chris Vlog. Sorry. Natutulog na si Junjun. Huwag kayong maingay, oh. Naka ano na siya. Bulaga din yun. Nakatulog na siya, oh. Chris Vlog. Katulong sa Dubai. Palablab po sa lahat. Chris Vlog. Watching ako. Oh.
Mahalagang impormasyon para sa mga cancel visa. Teka, talakasan ko nga lang konti. Salamat sa patamsak, Chris Vlog. Sis nandiyan ka pa, hindi ka pa natutulog. Harang salamat. Salamat sis Eve. Sis Eve, saan ka galing? Harang Dan. Salamat sa paharang, Chris. Saan ka dito sa Dubai, sis? Chris? $50. Dito lang napapapikit, natutulog sipi sa mukha, sakit. Parehas din tayo pag ano. Tabi kong natutulog yung ano, pati pagising, sis, iba, ano, dampot ko kagad yung phone. Siyempre, titignan ang time, di ba, pagising. Sabay na rin open. Ay, Gamir X, I'm closing my channel. Why you close your channel? Amaya, Amaya. I'm close my channel. Ayan, paawa epic. Gamir, paawa epic. Itong talaga ito. Bakit mo sinarado yung anong mo? Long time and not see you. Amaya, wait lang. Amaya, Amaya. Anong kinakain mo? Yung ano, yung ano bang tawag doon? Yung sunflower. Sis, yung sunflower, pugak. Chris Vlog. Abida Gamer. Nagngangat-ngat. Parang, parang ano, ibon.
hour within 3 months. Yun. Diba? Yan ang required para Magkain-kain mag-monetize habang ka dito sa nanonood. YT. So, sa mga hindi pa na-subscribe dyan sa aking channel, bago natin simulan ito, please click the notification bell. Siyempre, para maging updated kayo sa mga bagong video na aking i-upload. So, ayan, tara, simulan na natin ang pag-share ng ating biggest revelation. Guys, padikit si Sister Eva. Babalikan kayo niyan. Ayan mga kapalangga. So ayan na nga. Paano ko ba nakuha yung 1K subscriber? 4,000 watch hour. Yung galante nating Sister Eva. So yan, na-monetize tayo within 3 months. So ano nga ba yung ginawa ko? Siyempre una, nag-upload tayo ng video. Pero by that time mga kapalangga, hindi ako interesado na mag-monetize. Ang gusto ko lang nun talaga is mag-upload lang. Yun lang. Hindi ko ini-expect na from 14 subscriber ko for 2 years, nag-14 lang sila doon sa aking channel, ay biglang magiging 800 dahil lang sa dalawang video na ginawa ko. Yun yung mga Pumasok ka dati recipe ko sa at akin, yung 800 ka lang, recipe. Sis Eva, no? So, yun ay ginawa ko nung birthday nung anak ko, ni-record ko. Actually, hindi siya ganun kagandahan kasi medyo maingay yung background. So, yun lang, yung unang tip ko sa inyo. Gumawa kayo ng video, yung passion niyo para ma-share niyo siya sa mga viewers nyo na magiging mas maganda yung dating sa kanila at mas naiintindihan nila kung paano nyo sinishare yung ginawa nyo video. So, yun lang. Huwag kayong matakot gumawa kung abutin man yan ng 20 minutes, 1 hour. Okay lang po yun. Basta magiging interesado yung viewers mo na tapusin nila yun. So, ayun. Tapos, secondly, syempre, natuwa ka dahil meron ka ng video sa YouTube mo, channel mo. Ako, share ko siya. Nag-share ako sa Facebook groups. So, hindi ko pa rin, by that time, na ginagawa ko yun, hindi ko intention na monetize or hindi ko alam na magkigain ako doon ng watch hour. Wala akong idea about kung magkano, kung ilan yung kailangan ko kay YouTube. Hindi ko rin alam kung ilang Salamat, Ma'am subscriber ang Jolie. dapat kong I makuha know, para nandyan ka ma-monetize. palagi para kay Ate So, yun Ima. lang ang ginawa ko. Ginawa ko lang siya ng May smooth lang, hubo. kumbaga walang, May walang hubo, Ate Ima. tension. Oo, meron akong Kumbaga, ubo. hindi ako naghahabol na kailangan makaganito ako, kailangan ko ng ganito. Tapos kumakain Wala ako po ng akong ganun yung by that time na sunflower. Di mas ginagawa lalo ko akong yung mga video uubuin. ko. So, ayun, nung umabot ako ng 800 subscriber, merong nag-comment sa video ko na in-invite Padikit si niya ako sa live Sister niya. Eva. Ayan. Supported Tapos, yan. pumunta naman ako doon. So, siyempre, nabigla ako Nabait sa mga na ating Eva. naging experience ko doon. Medyo na, di bago siguro, ganun. Hindi ko kasi nakakala na sa loob pala ng YT ay merong community na nagtutulungan. Yun, nagbibigay ng support sa bawat isa. So, ayun na nga mga kaibigan. Simula nung naka-attend ako ng live na yon at nagtuloy-tuloy ako hanggang sa naging 1K na yung aking subscriber. Tapos, nag-live stream ako para mapunuan ko yung kakulangan ng watch hour ko na almost 600 plus watch hour. So, yun, umangat na Oo, siya. sinabi ko na mag-lives ka, di ba, sis? Yung 4,000 watch hour na requirements dito sa YouTube para ma-monetize ako. O, di ba, within 3 months Ano lang yan, nakuha ko pugak? yung aking Ubo hindi hubo. monetization dito Ano? sa YouTube. So, yan, Hindi ako ingatan nyo hubo. lang din po yung inyong channel. Siyempre, unang-una dyan, yung mga May views hubo, nyo, Ate Ima. copyright claim, copyright strike. May bisita kasi So, kami, i-review nyo Ate lagi yung Ima. mga Sabi mo, policy dito sa okay lang, YT Ma'am para Julie. madali lang tayong Kagabi na monetize tulugan pag kita. dumating yung Pero time na pa-end ka na makuha yata nun natin eh. yung 1K subscriber Nasa dibdib at ko yung cellphone 4,000 na watch hour. naka So, yun lamang po mga naka-sti kaibigan. sa'yo. Tuloy-tuloy yung paggawa ng magandang content. Kasi Share anong yan oras dito na, sa alauna na Facebook, yata. sa Ay, hindi. Instagram, kung saan-saan Alauna. pa na Alas 12 pa yun. mga community na inyong pinabibilangan. So, yun lamang at sana may natutunan po kayo sa aking na-share ngayong araw na ito. Ayan, bago ako matapos mga kaibigan, shoutout ko muna yung aking mga naging kaibigan dyan sa YouTube. Siyempre, si Patrick Graymers, si Gina Di Guzman,
Ate Helen's Vlog, si Ate Emma TV, Sir Gacho Manlalakbay, si Labi TV, si Kapasyon, si Claro Team, shout out sa inyo dyan. Salamat Si sa Sir Arban, shout out kay ate Boy ano, sis Skimo, sis shout out sa Eva. inyo dyan. At syempre kay Sir Carlos Cantillas na din. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin. So, Ay, ayan mga kaibigan, kung hindi pa yun. kayo nakasubscribe dito Oo, sa no. aking channel Kaya at pala, nagustuhan ninyo yung antok ating na ako eh. Ikaw hindi ka pa naibahagi antok nun ngayon, kasi 12 pa lang. please click the subscribe Nauuna pala button dito. below, the notification bell, and click the all para maging updated kayo sa mga bagong video na aking i-upload. So, yan na lamang po hanggang sa muli. Thank you very much. Mag-like ako at saka Thank you sa shout out. Sis Eva. Pugak. Bongski. Litap TV. Maliwanag ang ano eh. Maliwanag yung ayan na yung ulo ni Pugat. Naglalakad na yung ulo ni Pugat. Hindi siya clear, Pugat. Magandang araw sa inyong lahat mga kabuo. Sa videong ito ay gamit ko ang hero na si Balman. At sa larong ito ay jungler na naman tayo. Parang may nahabol akong di maganda. Pugat talaga. Oh. Kapatid Pugat. Saan na natin? Dahil nga jungler ang Pugak. Ang galing mo maglaro ng Teka game. lang, gusto ko nga pala magpasalamat sa lahat na palaging sumusuporta sa aking channel. Napakalupit ng suporta po Balmon. ninyo. Sana ay huwag po kayong magsawa sa Or pagsuporta Tanks sa aking Mobile channel. Legends. Asahan nyo din po ang 100% support ko sa inyo. Ay, At sana, syempre, uy. kung hindi ka pa nakasubscribe, kaya mo at sa imo. Gusto ko nga po pala pasalamatan yung mga tropa na sumuporta sa nakarang premiere ko. Bilang pasasalamat po ay hayaan niyo po ako na i-shoutout ko kayo sa videong ito. Ang makikita ninyo sa screen ay ang mga supportive nating kaibigan. Shoutout po sa inyong lahat. Kabsat.
Hindi ko pa nauubos yung kinakain ko, Lord. Mag-order ako ng Pepsi. Cola. Maraming salamat po sa lahat. Sila po ang present sa nakaraang premiere. Sa mga hindi po na-shoutout, pwede ko po kayo i-shoutout next premiere. Mag-comment lang po sa baba. Po siya mga kabuhok. Dyan lang Ang kayo galing at ni panoorin Kuya nyo na lang muna ang ating mag-edit. gameplay. Huwag nyo na din kalimutan mag-like at share. Maluoy man kayo sa kapwa. Captain America. Mr. Cupido. Superman. Saan si Incredible Hulk? Saan si Bayan? Pabili kang slice. Kumuha lang ako ng pera. Pan Pudi, hello. Nawala. Kumuha lang ako ng ano eh. Pugak. Pangit ba ako? Harangski. Salamat sa parangski. Pangit ba ako? Salamat sa tusok. Ma'am Julie, salamat sa pabiji-biji. Pugak. Bayan. Bilis TV. Salamat sa pagdalaw, sa pagbisita. Kumuha lang ako ng pera eh, pangbayad sa order. Pagbalik ko nawala na yung video mo, buti hindi nag-in. Buti hindi siya nag-in. Tuloy ang ngat-ngat ng ano. Bilis TV, pabisita naman po. Yes, Bilis TV. Pagkatapos niyan, how are you? From Panpudi. Wait lang, Bilis TV. Malapit nang matapos si Pugak. Yung mga magla-lives dyan, mag-lives na.
Mag-live na. All about Eve. Ate E, matulog na ako ulit. Good night, Ate. Salamat, Sis Eva. Sige lang matulog ka na. Anong oras na dyan? Tulog ka na, sis. Love you, sis. All about, hello there. Panpudi, wait, okay? Bilis TV. Saglit lang, ha? Billy, I joined you from Panpudi. Bahala na kung anong ibinigay niyang, Lor. Bahala na kung anong ibigay niyang cake. Basta yung sabi ko yung yellow. Almond deluxe. Ay, bahala na. At pa sabi, Basta yung slice na parang cake. Ganun, wala nang tanong-tanong. Bahala siya. Tanggapin ko lahat. Basta makakain. Kainin natin, merinda natin. Wala na tayong slice. Dadalawa lang kami dito sa bahay. Wala mga amo nasa, saan na ba yun, Lord? Sa Switzerland. 20 days. O, di ba? Buhay mayaman. Buhay kami, parang, buhay, ano ba, senyorita, senyor. Tapos na. Replay, done replay. Pugak. Kasi napanood ko na ito. Billy. New print. No print pala kita, oh. Hindi sa ano ko ito. Bill's TV watching. Kirara Festival. Oh, oh. pag naamit ko si lahat yan. Bill's TV dollar. Kirara Matsuri.
Fun foodie, wait your turn, okay? After finish this Bailey's video. Bilis TV, subscribe ko na nga. Saan ba yun? Ito. Ba, may music. Painahan ko kasi may music. Takot ako sa music. Baka maano ako eh. Mag-copyright ako. Kiraras Festival. Ay, Pugak. Ate Mary. Ate Mary, mag-go ka na mamaya. O ngayon na. Pugak, dito ka din. Ate Mary, sabi ni Ate Mary. Namamasyal. Namamasyal si Pugak. Pinapasyalan niya si Lorna. Sabi ganun. Nagkalat talaga itong si Pugak. Oh, Chibukal. Salamat sa pabiji-biji. Ay, hindi pa tapos. Kumakain ako ng sunflower na malalaki. Saka kalabasa. Kapatid ng kalabasa. Patula. Ate Mary, mag-ano ka na? Shouty from Ate Mary. Pugak, tawa-tawa. Tawa-tawa si Pugak. Nakikimarites kay Lorna. Diba, Lor? Wala ako live ngayon. Bakit? Papud ko, Ate Ima. Pagod. Naku, lahat tayo pagod eh. Hindi, maski na mag-live ka ng silent, pwede mong iwan. Ganun lang. Ako rin, piniiwan ko, diba? Ngayon, nandito ako sa harapan kasi walang ginagawa. Kapatid Chi, mega love shout out from Pugak. Chi, di ko mag-LS sobra kung pagod.
Naku, grabe naman si Sis Mary. Sobra pagod. Ugat, may love shout out from Chi. Ano, tapos na ba? Tapos na yata yun na. Billy's TV. Full watch. From Ate Ima. Si Pan Pudi. Ako nga nag-a-update. Ate Mary, ako nag-a-update Mary. Ate Mary. Hindi ako pwedeng kasi laglag. Pag hindi ako mag-open kahit na saglit lang. Malaglag pala yung revenue. Malaki na nga ang nalaglag eh. Fun Foodie. Watching your video. Nice food. Ito mga Arabic lor. Oh. Kasi hindi ako mahilig na magluto-luto na. Pagkain ko nga lang, yung tanatamad na akong magluto. Yun pa kayang... Ay, andyan na yung order ko. Wait. Magkano kaya yun? Magdala ako ng pera. Yes, alika na, magmerienda tayo. O, ikaw. Ayan! Ito nga nakuha niyo. Ay, ano pa yan? Dapat sinabi mo, ayan, very good. Oo, sabi ko very good. Nakuha niyo yung order ko. Balatok, Musi, how are you? Ate Mary from Balatok. Ate Mary, Ate Ima, tambay ko ito sa'yo. Gang tumanda ka. Sige lang, Sis Mary. Okay lang, kasi basta naka-open yan, di ba? Lika na, mag-merienda tayo. Natumba yung kay Podi. Nice. Very nice.
Wow, gayahin ko nga 'yan pag ano ng ano, ay ganyan pala, oh. Tapos ganyan, 'pag ganyan. Ano 'yan, parang ganyan pala, wow. Ay, sa stream siya lulutuin, ay sa ano, akala ko, sasalang sa puron, i-steam pala. Balatok mo si thanks for watching. Mhm, thumbs up. Nasaan na 'yun? For watching, friend. Ito ang nakuha ko, hindi ito ang nakuha kong ano, Hi everyone, hehehe, singit ng comment, sabi ni Ma'am Jolie. Ay ala, may premiere pala ako. Nakita ko, ala. Ala, saglit lang, may premiere pala ako. Guys, may premiere pala ako. Ala, may premiere ako, nakita ko na lumabas. Wiw, saglit lang. May nagwa-watch na yata. Ala, saan ba yun?
Nasaan na ba yun? Guys, palablab. May ano premiere si Ate Ima. Guys, premiere ni Ate Ima pala ngayon. Ala, kayo dyan. Ako pa ang ala ka. Tamsak dan Ate Ima from Mildred Onodera. Salamat, Ma'am Onodera. Rod Adobo. Rods Adobo. Salamat. Oh, di ba? Sir Rod Adobo from Julie Michael. Ano lang yan? Sa daan lang yan, saglit lang. Tapos papunta kami ng ano dyan eh. Yung sa Julie, Migalab shout out din po from Rod Adobo. O, di ba may sumasayaw pa? Oo, Ma'am Julie, sumasayaw ako dyan. Yung mga nakaraan ko yan eh. Chibox, harang po. Hindi ko na kayo mapipin. Chee. Harang po, sabi ni Chibox. Ate Ima. Nakakatuwa daw, sabi ni Ma'am Julie. Nakatuwaan ko lang. Saglit nga. Nag-comment ako. Guys. Ma'am Labi. Vlog. O, di ba ang ganda ng daan ng ano, Dubai? Ma'am Julie, hindi. Ano, hindi talaga ako sumasayaw. Sa amin, di. Dito lang, natuto lang ako dito sa, ano, ginagaya ko lang yung mga sa TikTok. Ano lang, napagtripan ko lang yung sarili ko. Akyat ka next sa amin. Ate, sayo ka. Sabi ni Rod. Adobo.
Sige, Sir Rod. Kahit ako nakakanta, 'di ba? Sabi ni Ma'am Julie. Turistang yaya in Brazil, support from Team Anay, Viva Family, legit support, legit support. Wow, salamat sa pagbisita. Kuya Aw, Labi, Ma'am Labi, oy, hahaha, nakapalo ako kay ate. Sir Rod, hahaha, galing sumayaw eh. Katuwaan lang. Sami namin na harang Ate Mary. Sis RB. Sis RB, salamat. May premiere ako. Superman. Padalaw sa premiere ni Ate Ima. Patapos na dyan. Last na dyan, pupunta kami ng NBI. Ay, NBI. Sa FBI, kukunin ko yung FBI ko. Duman lang kami dyan sa Duman lang kami dito. Ayan. Kala ko nga din sa road. Sabi ni Jolie, Ma'am Jolie. Turistang yayan in Brazil. Salamat. Ate Ima, hahaha, natatawa na ako. Now pa lang. Isayaw mo lang ang pagod, Ate Ima. Yes. Ma'am Julie. Palabas kami niyan, pupunta ng FBI. Ay, ano ba yan? FBI na ako. Kukunin ko yung ko, bank account. Captain America, Kuya Aw, Pugak, Julian, Michael, hey Captain Pugak from Jolie. Pugak, salamat sa pakaway-kaway. Hello, bubuyog, hahaha, sabi ni Captain America. Na traffic. Kuya Aw, G-Books, Pugak, Idol from Chip.
Chip Books, Ma'am Julie, mega love shout out, Pugak, Captain from Julie, Lupi Boss from Chip, mega love shout out sa lahat, Pugak. Chip Books Idol from Pugak. Pugak, ang name, ang cute. Oo nga. Nakikita din yung kasama ko isa Pugak, ano, Ma'am Jolie. Sa pangalan na Pugak, hinahanap nung kasama ko kasi ang ganda daw pakinggan yung Pugak-Pugak. Pati ikaw rin pala, Ma'am Jolie, ha. Captain America, Boss Chip, mega love shout out, kapatid. Sami, Nanina, Wakaka, ano ba yan? Waka, Sa ilis mo ako nakapasok. Pugak. Idol Pugak from Captain America. Pugak from Jolie. Captain Barbell from Ma'am Jolie. Tapos na dyan, mag-in na yan. Kukuha dyan sa ano. Kukunin namin yung ano. Punta kami ng bangko niyan eh. Ayan, tapos na. Guys, maraming salamat. Thanks for watching. Sami, Nanina, Waka, Ay, yan pala. Salamat sa pag-stay. Salamat sa pag-dalaw. Turistang Nyaya in Brazil, support from Team Anay. Viva Family, legit support. Rider Roma, Italy. Kaya salamat sa pagdalaw kay Ate Ima. Kuya Aw. Salamat, pakaway-kaway. Dam Premier, Ate Ima. Ate Ima, sasayaw yan. Sumayaw lang ako, wala akong kasama niyan dito. Nagbakasyon lahat yung mga kasama, ano, yung amo ko. Last year pa yun eh. Harang, Kuya Aw. Word Thoughts, big love shout out. Walang sound. Bigyan ko ng sound lang saglit. Uy, Lord, kain tayo. I-pressure ko ba itong ano? Kunin ko yung baso natin.
Guys, pakunik kay Kuya Aw. Babalikan kayo. Yan. Halika na. Kahit na inuubo. Mag-drinks. Ayan na si Lolang ano. Halika, kain tayo. Hi po, Ma'am Julie from Chibukal. Jarusa de la Cruz. Big love shout out. Harang, salamat sa paharang. Hindi ko matouch yung ano. Like 26, salamat sa like. Jarusa de la Cruz. Hindi ko matouch yung ano. Bigyan ka ng jacket. Sinumpong na naman yung cellphone ko. Jarusa with yung ano jacket Salamat sa pagbisita kay Ate Ima. I will buy for you, Nokia. Budon siya, bas calling. Ayun si Lola, nadadaldal si Lola. Oh. Bas ng Cinderham. Hala, hindi ko matouch yung ano. Ala, she stay there. Diba, you go. Mashallah. Chibukal. And then Kuya that's Aw. nice to be Ma'am Julie. We London.
London sila. O, straight na lang kayo mag-London. Napunta na sila ng London. O, ano? Jerusa de la Cruz. Salamat sa pagkaway-kaway. Magmerienda tayo. Lol, magmerienda ka na. Oh. Sabi ko ang dalhin nilang soft drinks yung ano. Yan naman ang dinala nila. Alam nila na masiba ko ng soft drinks kaya ganyan ay binigay nila. Ang laki. June. June official. Salamat sa pagbisita. Bungs Kilikap, salamat sa pagkaway-kaway. Salamat sa pag-stay. Ayan, di ko na naman matats yung ano, kay June. Talagang nag-ano na itong cellphone ko. May tupak na. Hindi kasi kagandahan itong cellphone ko eh. Ano lang siya. Yun, hindi ko matats yung ano. Para lagyan kita ng jacket. May tupak na naman. Inugasan ko na nga yung kamay ko kasi ma-oil. Andyan ng mga langgam. Nilalanggam na tayo, Lord. O, ayan. Pwede na. Kinagat nila yung kamay ko. Ng langgam. Yun, pwede na. Salamat sa pagkaway-kaway dyan. Kay Ate Ima. Nabubulol-bulol. Superman.
oras na ba, Tem? 10. Ayun, mamerienda. Ano, puro merienda na. Oo ba? Kain tayo ng kain kasi pag nandito na sila, wala na, hindi na tayo makakakain. Panay trabaho na naman. Ate Emma, yan yung 6 dirham? Alin? Sabi ko sa'yo, mag-ano ka na nung 8 dirham eh. Ewan ko ba kung Mas anong... marami yun. Dapat sinabi mo doon sa lalaki yan. Pag sinabi ko sa inyo doon ka na ito. Hindi mo sinabi? Hindi. Ito yung cake na sinasabi ko. Jarusa. Ay, wait lang patusok po. Iwan lang ng bakas. Suklian ko kayo. Thank you. Guys, palablab si Jarusa din. Kabsat. Paddy, Miglab shout out. Superman from Jarusa. Kuya June Official. Ate Mary. Harang, pugak. Lumabas ka, harang. Lumabas ka, pugak. Pag lumabas ka, talagang magkakaroon ng harang. Nag-ikot na net ko. Sabi ni Pugak. Salamat sa paharang. Kinagat yung ano ko. Ng ano. Mamaya patipit mo dyan. Kaya man, bad trip ka. Hmm? Bad trip si ano. Si course. Style mo, sabi ko. Style mo. Umiiwas lang sa akin. Bad trip ako. Ito naman ka nag-trip. Gawa tayo ng pudding, Lor. Tara, Ate Emma, bago mo. Ano natin? Hindi. Dapat sa moon. Yun nga, sa moon, nakakita ko ng ano. Ito, sa moon yung ginagawa ni Sir Likap na sa pudding. Pero bakit brown? Ay, may pineapple pa, May pineapple pa pala, yung pudding. Oo, sabaw. Sabaw na pineapple? Hindi, ni-slice niya yung Ate Emma, pangit pagka ganun. Madaling masisira ang pudding mo. Agay, kainin ka agad. Guys, Masarap kain yung tayo. Tinapay, merenda. pudding. Sabihan mo din, Ma'am Jay. Yun, official, hi, from Ma'am Jolie. Guys, matulog na yung matulog. Pahinga na kayo. Kay, ano lang. Ang galing nila, sa likap sa lutuin. Para siyang babae. Dinaig pa niya yung mga babae. Ganyan pala magawa ng pudding, Jarusa. Anong niluluto mo, Ma'am Jolie? Pumunta ako kina lunch kanina sa live. Nandun ako sa sa Las Napero. Naglinis kasi ako
Andun ako sa last na pero, Ma'am Jolie, laham kabsa. Wow, laham kabsa. Sarap niyan ha. Very talented yan si Leikap. May magic hand. Oo nga, lahat ng klaseng lutuin eh. Pagkatapos niyang nagluto ng ano ba yun, yung dry, na dry fish, nagluto rin ako, ginaya ko. Yung niluto niya sa kamatis, yung dried fish, yung parang dilis. Ang ginawa ko, may rin dito dried fish na ginawa ko sa pingka. Kasi may pingka na dried fish dito, hinati-hati ko. Ang sarap. Ang sarap, yung niluto niya. Ay, niluto ko pala. Ganun palang magluto ha. Sa susunod, wala kasing dilis na ganun eh. Parang dilis yun eh, na dried fish. Ako, pingka. Pagkatapos nun ay nagawa ako. Ang sarap pala. Nandun ka sa malapit na sa siya mag-in. Nawala na ako. Oo. Ma'am Julie, nandun ako. Nung last na, nagkanta-kanta siya. Busy yun. Kaya wala siya dito. Busy yun. Kulod. Good evening po, Ate Ima. Salamat. Kumakain ako ng tinapay. Radyo. Mm. Siya, ewan ko marunong si Sir Likat pala lahat. Mapa hot cake, balot ng mm. Lagyan pala ng ng butter. Nakita kita doon ng Julie. Kumakain ako ng cupcake. Pwede para sa kawali, loto. Ate from Radyo, Pugak, Radyo. Kulodi, hi po from Julie. Pugak, pugak, pugak. Sabi ni Ma'am Julie. Tawa-tawa si Pugak, pugak. O, tignan mo yung pangalan mo. Kapatid Pugak. Pati yung kasama ko nga eh. Gusto niya yung Pugak na pangalan. Jarusa. Tama-tawas na. Jarusa. Radyo. Ang lambot na yung tinapay. Oh.
Kay Johnny daw, kay Johnny. Ayan, pugak, pugak, pugak. Sabi ni Jolie. Ang daming tawa ni Pugak. I-ano ko lang thumbs up. Ala. Hugasan ko muna mga kinapihan nila at tea. Ha ha ha, para konti na lang mamaya. Ay oo, para mamaya mag-live ka, di ba? Ma'am Julie. Bigla lang dinikit. Sabi ni Kabsat, radyo. Asan na si yung ito. Guys, padikit si Jerusa sa niya. Jerusa, bill all ako sa'yo. Tamsak. Dito sa isa kong cellphone. Tamsak host. Bagong dikit itong sa kong cellphone sa'yo. Sa main channel ko, dikit na kita. Ma'am Jerusa, na-stuck yung nakapin. Hindi ako makapin. Ipipin ko yung sa'yo sana, oh. Na-stuck. Kasi pag nagpin ako, wala na, hindi na. Talagang ayaw na, oh. May tupak yung cellphone ko. Ayan. Nag-stop na. Guys, salamat sa pagdalo kay Ate Ima. Big thank you po sa inyong lahat. August 17 at 2 p.m. Kay Ma'am Jarusa tayo, de la Cruz. Ayaw maipin. Supanay. Ito na ang sakit ng cellphone ko talaga. Pati sa pag-open ko ng super chatter, ayaw. Tawa-tawa si Ma'am Jolie, oh. Ate Mary, Franco, Castro, naka-LS yan. Sinong naka-LS?
Thank you, host. Kikoy Franco. I-watch ko nga si Kikoy Franco. Laki ng bahay, oh. Ba't walang sound? Zero. Ay! Grabe. Jerusa de la Cruz. Salamat sa pakaway-kaway. Ate Mary, may galap shout out. Hindi daw siya si Ate Mary. Dapat mag-live siya ngayon eh. Pagod daw siya. Hiroki Franco, watching your video. Ang ganda naman dyan. Sa Australia, oh. Ang ganda ng building. Hano Vlog, Lapagan. Dumaan dito sa akin, Hano Vlog, Lapagan. Guys, matulog na yung matulog. Mega love shout out. Kabsat J. From Superman. Ate Mary, mega love shout out. Sis Jerusa, shouty from Sis Ate Mary. Risk ko live ngayon, sobra kong pagod. Ate Mary, pahinga ka na Ate Mary. Ang ganda talaga sa Australia, oh. Sa Austria ka pala. Guys, matulog na kayo. Ako hindi pa ako matutulog. Kasi dadalaw ako sa mga live ni Ma'am Jolie, oh. Nandyan ako mamaya. Ay naku, iba ang napindot ko. Pinipindot ko yung bill all.
Mamaya na. Franco, done na ako sa'yo. Done na yung ano. I-bill all ko yung ano mo, video mo. Ay, biglang nawala. Magko-comment pa sana ako eh.
Ma'am Jarusa, salamat sa pakaway-kaway. Ay, nauntog pa ako. Mag-in na ako mamaya. Sarap ng ano, paksiw na isda. Tapos na yung premiere ko. Ma'am Jarusa de la Cruz. Katatapos lang. Kanina. Oh, dito sa ano, Dubai. 10 p.m. Yung sa'yo, Ma'am Jurasa. Jur, Jur, Jarusa. Binilor kita para lalabas ka sa akin. Lahat kasi ng ano, pag dumadaan sa akin, dumadaan ako kahit na hindi sila pumupunta sa akin. Dumadaan talaga ako parang para makaano sa kanila, makasupport. Kahit na di ko kilala, sige, support ko sila. Tapos mamaya-maya, nandyan na sila kasi ang dala ko, main channel ko. Tapos mamaya nandyan na sila o mag-ano na sila sa akin. Ganun. Kasi pag ninja, ang dadalhin ko, yung ninja, ano ba yan? Yung ninja ko ang didikitan nila. 10 p.m. pala tingin ko kanina, 11, nasa biyahe ako. Sige lang, ano, Ma'am Jarusa. Pinupuntahan din ng mga ano yun pag hindi sila nakapunta. Pinupuntahan yan mamaya, bukas, ano na yun. Maski na hindi ko sinasalang yun, sinasalang nila. Pag may nag-ilis, di ko pa nga, ano yun di ko pa nga binababa yung link ko.
Sila nang nagbaba pagtingin ko ang dami ng ano, may 23 na kaagad, di ko pa sinasalang. Hindi ako nagdadala ng ano eh, yung media, pag bumibisita ko. Pag bumisita ko, talagang ninja. Talagang main channel pala. Kasi guto channel na sila sa akin. Kahit na hindi ako nagbababa ng bahay. Pag nagkaway lang ako doon, nagtamsak, ibababa na nila yung bahay ko o magguto channel sila. Doon ako nakakarami ng ano, subscribe. Kaya nagtataka sila bakit daw ang laki na ng ano, daling lumaki. Hindi naman ako nakikipag-barteran. Pag dumaan ako sa kanila, ayan, bibigyan na nila ako ng 10, 5, yung mga ano, bigatin 20 o nahabol ko na nga sila eh, nagtaka sila bakit daw ako ang laki-laki na, nahabol ko na sila. Pero pagtambay at support sa mga kilala ninja ang gamit. Yung pang ano, yung ninja, yun lang ang ididikit nila. Pero pag gagala ako, main channel. Kahit na hindi ako magbaba, sila nang nagbababa. Yung ano sa'yo, antayin ko yung ano mo, baka makalimutan ko kung anong oras. Eleven. Kabsat padi, hanon, nakaliwat kanan tayo nito. Ah, nagla-live na si Hano. Nakita ko eh, nagla-live na si Hano. Alam ko nakailan na yun na ano ah. Ano gaya ginagawa? Papalitan yung pangalan. Baka ibibinta niya yun kasi mayroong ganun eh. Papalitan niya yung pangalan. Pwede yun eh. Ngayon, ilan lang yung ano eh, nung dumalaw dito, si Jano. Hindi na more than 1,000. Ano na lang, bagong account na naman. Ano na tayo? Para makasupport tayo sa iba. Kasi lampas na rin ako. 2 hours lang dapat.
Franco, naibaba ko na yung bahay mo. Full watching na. Castro Franco. Para bukas ng gabi yan. Wala ako live ala. Kaya nga sabi ko mag-i-in na ako kasi pupuntahan na kita, Ma'am Jolie. Ano, kinansel mo? Wala ako live ate. Pupuntahan na nga sana kita eh. Oh, tulad nitong si ano Franco. Kanina ang laki ng subscribe nito kanina. Ay hindi. Oo, na ano ko na ito. Iba na naman. Itong si Franco Castro, kanina iba ang ano nito. Na-like and na-subs ko na ito. Bakit ngayon ano? Tignan ko nga yung kanina. Oo, iba na naman. Naku, nadadali tayo ng mga oo. Sus Marius. Sana. Baka ibinibinta nila yung ano. Sir Franco Castro. Nasubs na kita kanina. Bakit dito sa Franco Castro hindi pa kita nasub? Kanina nag-ano ako sa'yo. Sige, okay lang. Frank Castro. Watching. Parehas kayong walang ano. Jerusa, ano na ka na? Saglit lang, bisitahin natin. Ang daming budol na ano, pumapasok. Kailan ito, Ma'am G. de la Cruz? 2 p.m.? Walang magla-live. Sino magla-live? Ako. Kaya mapuntahan natin. Guys, ano na tayo? Mag-in na tayo. Para makasuport tayo sa iba. Ay, saglit lang. Kasi natouch ko yung ano, nakapin. Patamsakan muna. Ma'am Jolie, talagang wala kang ano Ayan nga, tinitignan ko sa cellphone ko. Inaabangan kita. Ma'am Jarusa, saglit lang Itamsak ko yung mga ano ko. Alagad ko.
Sigurado hindi pa yung dikit sa'yo. Yung mga iba hindi pa yung mga dikit. Ma'am G. De La Cruz in Dubai. Ay, Dubai. Bukas pala ng PM yung ano mo, no? Tamsakan natin.